Yehey! Paita nono, paita. Hanot nono, hanot. Hoy mga fans, pagkusuga ang radyo alas 3. Anong naginibuhan? Kita mag-oro, istoryahan. Mas magayon kung may merindalan. Tama talaga, mas maray kung may merindalan. Buhay nintao, program na magpagkonswelo sa hapon. May health tips asin, tataramon, oy dangogaan sa kuyang orasyon. Ohoy! Yehey! Oy pink yun mo baby, pink yun mo baby, pink yun mo baby, P Henry. Pink yun mo baby, pink yun daing iba kundi radyo Disney GD. Oy pink yun mo baby, pink. Ay, salbatan. Napindot ko pa dyan. Napindot ko dyan. Mapuon sa puno ka rin. Madali isa na. Sorry po. Sorry. Pangyari, napindot ko. Nagpapuon sa puon. Lugo din eh. Namatadeng forward. Alright. Anyway. Damarian. Merendal na. Good afternoon po, Legazpi City, Probinsya Canalbay, Bicol Region. Tataramon, oy dangoga. Good afternoon po, Luzon, Visayas, Mindanao. Mga Bicolano, saan man na partikan mundo, welcome sa satuyang programang Morning Hirit sa Pinky on mo baby pala ini. Didi po mga tugang sa DCGB. Kumusta po ang satuyang hapon? Kumusta po ang satuyang hapon? Sabi, mga tugang, ang bahaw da may marayan na benepisyo sa tuyang salod. Nakamerindal ka mo mga tugang. Ano nga ng Tagalog kang bahaw? Kaning lamig. Diba? Bahaw. Kaning lamig. Igoda ang mga tugang iyang ki health benefits mga tugang sa satuyang salod. Imagine ang tigapod na kaning lamig. Kaning lamig. Tama ba? Kaning lamig. Ang apod kan mga tugang bahaw. May maray pala na iyan na kwan, adi. May maray pala na iyan mga tugang na benepisyo. Aram mo kung nata. Suga ang radyo alas 3. An kaning lamig o yan tabi na bahaw. Tama ba? Ang pagkasabot, tama ba? Pareho ang pagkasabot Pareho mga tugang ang pagkasabot Naan, iyan baga natada mo nga niya. Halimbawa nga nagkaon ka mong udto. So tada junior, hinapunan, ang apod tabi kan, kaning lamig. Tama junior? Bahaw yan, di ba? Bahaw. Bahaw tabi. Sabi, yan da mga tugang maray sa mga diabetes. Nailingo na yan. Maray da tabi mga tugang sa may mga diabetes iyan. Tabi na bagay na iyan. Sabi, susog mga tugang sa pag-aadal. Ang leftover o bahaw, iyan da tabi mga tugang hababang pigapod na glycemic index. Fewer usable calories than freshly cooked rice. Mas maray pa lang pagmalipot pagkaon adi. Mas maray pa lang yan. Alagad, ini databi mga tugang lalo na pag maliputo na. Pag maliputo na databi yan, mga tugang, cooling rice turns regular starch into resistant starch which digests slowly, prevents blood sugar spike, and feeds good gut bacteria. Saka baga. Yung pala nandam yan, Mas mareda mga tugang ng kakaunong tatabi, bahaw kumparaso. Kita baga gusto baga subagong sapna, may nitunono na maray. Iyan, halangkaw databi ang glycemic index kayan. May kinaraman po mga tugang sa pagabot sa sugar conversion. Pero, ang pinakadabis databi mga tugang, bahaw, kaning lamig. Ano ang health benefits da kang pagkaugan? Sabi, iyan databi mga tugang may better blood sugar control. So sinabi niya to kasubak. Ikadua, good for digestion. Yan po nagtatrabaho bilang sarong fiber. Asin po nagkakaigwanin healthy gut bacteria, mga tugang ang satuyang tulak. Sunod, iyan databi mga tugang sustained fullness.
takes longer to digest. Yung sabihon, haloy mga tugang na matunaw na kunain, pinakakamati kada tabi din kabasugan, nakakamati kada tabi mga tugang din kabasugan, mga tugang nin halawig, siring man, yan databi may lower calorie impact na may minataw tabi ng readily absorbable simple sugars. Saka no, ano na? Tamo pagkaas Ayun pala niya na. ang radyo Pero mga tugang uni, sabi digdi, refrigerate for an maray pananda sa maluto. Ilingon nindo magkukwa Ang pano da mga tugang ang pagsaray kan bahaw. kaduratan si Safety handling tips kita. VP Henry Ang tada, tabi, mga tugang, kinakay po na refrigerator mo yan, tabi, sa laog nin, 2 oras sana. Takon niyan databi, palampason mo ki 2 oras, minadevelop databi ang pig-abot dyan na Bacillus cereus bacterial tabi. Basta sa bangin Siring man, ano databi ang, maray databi na pag-initon man maluto? Maray man da. Henry na sapor Kung ang bahaw databi, mga tugang ininit mo. GD mo Iyan databi, mga tugang, maray man. Kundi paghalin na databi sa bahaw, nagiging maray databi na pangontra sa langkaw na sugar sa satuyang lawas. Okay? Yan tabi, mga tugang. Pero, sabi ni Kwan, sabi ka na publish mga tugang sa Philippine Daily Inquirer at sa Philippine Star. Ay, lingon nindo ha. ang radyo buksan muna Sabi tabi kang na-publish mga tugang sa Philippine Star. sa GD Susog iyan mga tugang sa ginibugay na pag-aadal sa Indonesia. Ratan si Henry bida dyan Sabi sa headline, mga tugang sa Philippine Star, sabi sa headline sa Philippine Star, mga tugang, kaning lamig, better for people with diabetes. Susog databi, mga tugang sa pag-aadal sa Indonesia, na-publish po ini sa Philippine Star, mga tugang, October 12, 2023. Yeah. Sabi kanindo ini, sabi. Iligdan ko kanindo kimaray ini, ha? Tanganin na ma-justify tan sa tuyang pigoronan. Sabi, sa roda tabi na 54 anyos na Pilipino, an haloy na mga tugang na nag-prescribe ng medikasyon tabi kan pagkaon nin bahaw, partida tabi kan type 2 diabetes, asin ini po mga tugang ang sa iyang nagiging yung tabi na sa iya po na nagiging diet. Sigun mga tugang sa Philippine Statistics Authority 2022 data, Henry halangkaw ang diabetes po sa Pilipinas. Kaya databi, ipinag-suwestyon mga tugang na kinakay po ang databi na bahaw na sana pagkaunon ta. No, bahaw pa. Tama, Junior. Kan mga panahon, Junior, ang bahaw da, sabi kan mga gurang pampahugak. Pagka baga pagkaon ki bahaw. Bahaw ngaya nakakapahugak. Dahil man pala susog mga tugang sa pag-aadal sa Universitas Indonesia. Reheated cold rice has significantly lowered glycemic response compared to freshly cooked rice. Kung pag ininit mo pala databi yan, mga tugang na bahaw na, mga tugang, hababa na talaga ang sa iyang ang glycemic index. Ang glycemic index yan tabi, mga tugang, ang tundag kan sugar level sa satuyang lawas, oras mga tugang na pinagkakaunta ang maluto. Tama? Now, ano na tabi yan, mga tugang, pagtuod kaan, kanuminagi man na September 2023, ang Department of Health nag-swestyon, mga tugang, na ang saro databi sa alternatibo, mga tugang sa maluto, ang kaunon ta databi, mga tugang, mais, o kaya kamuti na sana. Yan, ha? Bilang simbag, mga tugang sa nagalangkaw na kaso kan diabetes, type 2 diabetes, asin siring man, bilang parte, mga tugang kan, paglaban ta, mga tugang sa mga halangkaw na presyo kan mga barakalon sa tuya tabi na palibot.
Ade, iyon na tabi. Sabi sa pag-aadal ninda, dumanda tabi sa Indonesia, pag ikadatabi na diagnose ka na may diabetes, ang pigi-prescribe talaga ninda mga tugang, iyong bahaw. Ha? Bahaw. Pangyayari sa Maoraro. Maray pala niyan, adi, marayon pala niyan, mga tugang na bahaw. Ilang tadong reaksyon kan mga paradangog tango dyan na pagkahapon sa tuya tabing programang Pinkion mo. BP, minsan ang programa mo baga, bahaw. Siyempre, piga pa-replay ko talaga ito. Kung wala man ako, kung pwedeng magsalida, pipa-replay ko talaga po ito na yung programa. Naukod na tabi, sir, sa may wagang tanog. Day pa po, babalikan ta ha. Iyo, tama pig sabi mo, iyo pig merindalan ko, kaning bahaw. Yan, kaning lamig, sabi sa Tagalog. Alright, diyan tabi. Mga tugang, ang good news, mga tugang sa pagkaon da tabi ki bahaw. Yan, kaning lamig. Yan. Si Dr. Kwan nga may na-publish man na mga ayun, ilingon nindo ha. Sa Facebook mga tugang ni Dr. G. No, ano yan sabi niya? Gari so agum ini ni, kundi ako nasasala, ini po so agum ni ano yan? So agum ini ni Dr. Willie Ong, no? O yan tabi, magpagiling na lang kamukan mga dagdag mga tugang nakaaraman as in benepisyo kan pagkaon da tabi nin bahaw. Iyan. Okay? Maray man yan na bagtaga. Mas maray na ako nga ni paminsan pag ako gutom mo na nagkado akong takad din maluto. Nahiling mo ba TV sa TV News ang dakula pala na system loss anday pagbayad ng mga politiko? Mga ay nako nata may namin yung Obispo Board official ng GCP as in sa electric cooperative. Talaga? Sa'yo mo tabi na hiling ining publish na ini na news tabi boseng pag ning texter tapaki send mo kung send mo tabi na hiling kung ano ang sisayan mga nakaka-contribute tabi sa dakula na system losses i-search ko da tabi sa Google sa online kung send mo tabi na ko ayan na baritang iyan na dahil nagbayad sa mga politiko paano darakulang konsumo may mga ano ito may mga aligasyon na iba pang mga official kan simbahan. Send tabi ito, bossing, amigo. Paki-text mo daw tabi sa kuya. So, link ha, talingon ko. Good afternoon, sabi ni King Reginaldo. Good afternoon po, Pilipinas. Siring man, thank you, ma'am. Ay, nako. Good afternoon, Tabi Henry. Totoo talaga iyan. Takami ka ito. Ang pagkapagkaon sa muya kan sa muyang mga aki. Bahaw. Agkan sa muyang mga kan mga aki pa kami pagpakaon sa muya, bahaw. Yan. Okay man talaga. Ako nga ngayon, kami na akong bahaw. Sarong, pag mata ko ngunyan, tuminirada mga tugang akong bahaw tabi. Sa muya na kuhan, sa kuyang harong, marayon. So, drive ko pa uli. Maray pala ng taloy da magtunaw, haloy ma-digest. Mga tugang bahaw na yan. Okay? O di, sige. Sandali lang. Hello, good afternoon. Hello? Yes. Kampana, kaya uso ang bahang ta. Ay, pagkakit yung mga Jollibee. Gari man ang gadi, yung migwadi. Ay, pagkakit yung mga more McDonald. Ngunyan, bagan tao, mahilig sa instant. Iyo talaga, sa totoo lang, migo. Okay. Ito mga ready to eat na. Oo, dahil kita magparatood ka, Ade? Pero, dahil data. Dahil kita magparatood ka. Tapos yung pang yun sa mga, milk tea nga kita. May tinutong man siya natin. Milk tea Yan, ka. ina ko, grabe lang kao ng sugar caramel ting yan. Kaya nga Oo. Siya kang tinutong. Yan, oo. Tumagas. Kaya kung mag-isa nag-innovate man sa tao pero sa lahat. Yeah, correct, oo. Mga instant bagang niya. Grabe na kaya, amigo. Sa totoo lang, dapat ko dahil na yan sa contributor pan sa mga basura. Kaya natin ko dito na mga pumulta. Mag-aalin sa ibang nasyon. Especially sa mga Amerikano.
Kaya ito ba sa day pakita? Day makita na punta 3-in-1. Adi, matimpla ka talaga. Yes, ma. Oh. Minatsaga ka talaga magano, pero yeah. ang benepisyo maray. Pero yun nga, puro nga na instant. Yeah. Pati ang pagpida, instant. Ay, di ko aram yan pare. Kahit baga, may mga orang-orang pa. Madyan sa arong kan pamahay. Oo. Tapos na, pagsakripisyo. Ang pagpiday ko yan, instant na? Hindi mo na sa ikaman dito. Pero maso, yesterday. Saan ka makakuha? Sigun sa nangungo yan sa mga Iyo, saan ako makakuha kaan? Awin na? Okay. Mas maray mga sa dati. Okay. Okay. Sige, Migo. Salamat. Alright. Good afternoon, tabi kay Ronel Bulilan. Maray na hapon, tabi, sabi niya. Ronel Bulilan, good afternoon. Hana Amor, good afternoon po, Sir Henry. Good afternoon man kay Shirley Bulaños. Yan, ha? Maray na hapon, tabi. Aster Bibar, maray na hapon. Edwin Nasayaw, Sirio. Good afternoon, sir. Ask ko lang po kung may watch your health po now na August kung saan po venue. Thank you. Arag po kayo ni Busing Edwina, Madam Edwina Sirio. Iga po sa Domingo, gabos tabing Domingo kan Agosto igwa po, ki watch your health, ha? Gabos tabing Domingo kan Agosto, iga po ki watch your health, mga tugang dyan sa ICR. Domingo, iya po. Kaya sa Domingo, dumumang katabi sa ICR dyan sa Bitano, iga po ki watch your health. Dapat po naka-fasting blood sugar ka. Dahil ka po mag-inom ni kung pumasiring po kamo sa ICR sa Bitano. Iya po. Okay? Yan, 1,000 sa naanbat daramo, solve ka na dyan para po sa pagparehistro mga tugang kan sa blood chem tabi kan sa imong dugo. Iya po. Uliton ko, sa ICR tabi yan sa Sabado. Alas 5 nin hapon, nin aga, hanggang alas 10 po nin aga. Iya po. Pumasiring po kamo sa Bitano, Legazpi City. De mag-inom nin kung tubig o kung Basta pagbata lang, mag-toothbrush, maglabar, o kung kumarigos, pumasiring po sa ICR para magpa-extract po nin dugo. Iya po, magdara po nin kantidad na 1,000 pesos. Okay? Now, Maria Teresa Breta, good afternoon po. Sabi niya, Mary Noles, sabi po, bawal yan sa may diabetic. Yung po nagluwas sa pag-aadal, at nga, bako man na bawal, bako man na kuhan, kundi hababa databi ang glycemic index susog sa pag-aadal. Iya po. Aida kaun ka, maray na hapon tabi, sabi niya. Linette Calleja, pwede po ako mag-agad kinumber mo, dahil ko po natuo, makaskason kaya ikatabi. Ni tabi sa kuyang numero, ang sa kuya tabing numero 0969-088-5548, 0966-203-0034. Yan, ha? Phil Balila Jr., maray na hapon sa mga taga del Rosario, Santo Domingo, Albay, buda kay Emily Sigovia. Make up, pig close po, sagot ko mamaya. Sala? Alat ko, sala. Paano i-replyan ko ini? Ayaw ni si Lynette Calleja. Replyan ko ka number, ha? 0969-088-5548. Yan. Yan po. Number ni Henry M. Number ni Henry M. Yan. Okay na? Tangani po na-solve ka mo. Nagapararap ng number ko. Okay na, ayan, replyan ko. Okay na? Okay? At saka hi kay Nes BMS, watching from Dasmariñas City. Yan, ha? Okay? Yan, tabi. Good afternoon, tabi, Sendo Gabos. Mga kababayan niya, ito na nakatutungon yan. Sabi ni Sir Rodel Niño Franco, excuse me, sabi ni Sir Rodel Niño Franco, ini po, may Master of Arts in Nursing ini. Nurse po ini si Sir Rodel, si Primo. Sabi niya, paano Sir Primes kung pag-uli mo, gutomon ka na? Mabungkalan mo, matangahon na subahaw. Kaunon pa. Pwede man gayod palso ko na sanang ilaw pagkaon.
dakol pati baha, wali sa tiwi. Tama ka, sir. Tama ka, sir. May mga time baga na gutumon ka na, paguli mo, subahaw tita nga, subahaw tita nga, no, kada kasabit baga sa kaldero, sa bangbangan, ano yung bangbangan? Nakasabit mga tugang sa bangbangan, paguli mo talaga, gutumon ka na. May gulay pa na pinaluosag na kwan, ha? Iga pang gulay na pinaluosag na, ano ini, pinaluosag na langka, iga pang gulay, masira mo noon, gigutumon ka na, pagbungkali mo kang kaldero, salbata na, pano kita nga? Mari ang suhestyon ni Sir Rodel, ang gigibukaan mga tugang, pipalsok ang ilaw. Garo, Sir Rodel, primo, gibo-gibo mo sa Red Cross kang panahon pag paragalon, ano minauruli, paragalon, hali sa operation, kung nagutugan mayon, o kung ano man na trabaho, paragalon, may operation sa Red Cross ka ito. Pag uli sa Red Cross ka ito, ako nakakalog, ako diyan kayo sa Red Cross, makaraon, no, tita nga so, maluto sa kaldero, palso ka na nga pa ng ilaw. Adi, uy, kumusta tabi? Sir, sa pisa, daki ako nakaduman, sir, sa pisa sa tiwi. Nagapulsa ko si Uncle Boy, ha? Nagapulsa ko si Uncle Boy, Domingo, dako nakadumanta. Dako lang kami lakaw ni Mrs. Dako nakaduman talaga. Pero nakapulsa ko si Uncle Boy. Dako lang palang sudramong bahaw, primo hali sa tiwi. Ay, inda. Pangyari. Palso ka na nga padag ilaw, yun na ngayaan. Bukas yung nagyay pa din sardinas. Bata ba siramon mga sardinas na gigisa sa kamatis? Salbata ng siram. Gisaon mo sa kamatis, pagkagisa mo sa kamatis, bugtakan mo kinit na lada. Ay, nako, masiramon ang sabaw. After kan Sarong Alaw Junior na kaon mo, may nagagatul ng hita mo. Hello? Hello, Pade. Good afternoon. Maray na hapon tabi, Made. Ano? Good afternoon, Yako. Ay, maray na hapon tabi. Ano na sa paukod mo? Kaya mo ako doon kung ka na naman na. Ano? Di mo kaya ako doon. Mapasaway ka na naman ngunya na hapon. Iyo, kaya kung kudon. Gano sukod, Maber? Stapler. Ay, namsa ka. Sa anong stapler? Explican mo kung natin nagtalog sa stapler, paano? Siyempre, tiga gamit at nag-stapler ka papel. Madi, Po. nagsayang ka lang kilawod. Suminayang ka lang kilawod. Madi, Akong load. Grabe akong load. sala sana Madi. Ayos. Kung di garanto yung bugar, mapadangog ka naman. Naday pa nag-abot sulod man, duda mo. Duda ko. Sa'yo mo man sana. Anak ko dahil kung walang pigisip. Ay, maray mananalingawan mo na. Maray man. Panalat kanday man. Iyo na nga ni yan. Besa na Madi. De, botong gipas ko yan. Pangako ko sa imo. Ikapira ng Lunes. Sa Lunes. Ikapira na. Ikatulong load. Sambulan na pala. Sambulan na. Ibis magangani ito, ibis ito. O di katulong si Banang Unyan. Oo. Nali mo na, tandaon mo pala. Siyempre. Tandaon mo pala. Pero ikatabi man, nagkakaon ka man malutong bahaw. Dahil kami nagsusap, duwa masana kami din Tapos, minagi sa bagak sardinas sa kamatis, pakagisahan mo, isabaw mo sa maluto. Salbata ng siram. Dahil Ade? pinagagawa sa mulit kibahaw, ang pagkabanggi, init ko na sana di mo sa harong. May Pinagagawa ng banggi. social ka pala.
Udto, masala ko nag-isap na. Yung nga ni. Ang apod kan bigo, may tabi madi, fried rice. Bako man. Pag social baga, fried rice ang apod. Sikitang kasama nga po, brek apod, sinanlag. Sinanla. Pagigilig ko lang. Iinit mo. Amara yan. Pag init na, bubugtakan mo dakol, labawan mo ki tubig, bugtakan mo ng asin. Dahil na. Ano mo kung anapod kaan? Asin. Ano mo kung anapod kaan ba di? Basa-basa. Basa-basa. Pangontra yan sa mga maloy ang regla. Ano? Pangontra sa maloy ang regla. Regla. Sa panurip na yan. Bako man. Bako man. Suti po na. Suti. Bawal. Suti po yan ba? Palatason takang salmatana ka. Suti po yan maray sa maloy ang regla. Oy, made. Shh, made. Dek ka malagit. Pwede magkapot. Oo. Pwede magkapot. Okay lang. Nabado ka. Ano ito? Okay lang. Pwede ka magkapot. Oo. Pero ang edad mo, Ano, nakaulit-ulit muna. 74 na. gusto sabi yun, hindi ka na nagregla. Awit naman eh. Ayun na sa'yo. Dek, Ako masama sa nagyan sa ginugan. kaya mo pala day mo aram, dek ka naman nagregla. Made, Po. kung sa bubon, ano na yan? Ano na? Ano na? Ulit-ulit. Ano na nga ni kung sa bubon? Ha? Nilubas na. Punta, awin na sa imo. Ay, palalay. Bye-bye. Bye-bye. Palalay sa imo. Awin na sa'yo. Ika nang iiwal ko niya na po. Bye-bye. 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 Awin na. O, di. Mari mabugta kita sa programa ta Junior. Ang title, Kuray Kosay ni Sena. Adi, si asusin ang pangaran niya ito. Mabugta kitang segmenting din ng mga 15 minutos. Ang apod, Kuray Kosay ni Sena. Mag-istorya sa na kami kung topic, ade. Okay, Junior, ade. Kuray Kosay ni Sena. Tadadadadadadadang. Ano tabi, madiandara mo? Ang pag-restaurant ang unyan ngaya pade. Ang pangontra ngaya sa ang panurip. Padeng Chris Gianan, pade. Dr. Chris, sabi ni Dr. Chris. Iyo yan, pade ang pangutuhan ko kasubago. Ginisang sardina sa kadakol na kamatis. Isnay ko po, pade. Masiramon yan. Masiramonon pade. Bulo sa maluto mo baga na medyo bagong sapna sa nana. Garmaluto ni Cha Melgs. Dan sa kay Cha Melgs baga. Ay, nakong siram. Hello? Sa masira. Hello, amigo? Oh. Ang sarap sa masira. Ang ano? Ginisang tinapa sa kamatis. Iyan. No. Iyo, may dit na. Bako sana masyadong tako, kami baya sarong medyo taga-ingat-ingat man. May nagbakal kami ki mga oil na sa mga marayman ngaya na mga suduriton sa nabaga. Paminsan-minsan nakabakal man. Tan oil depende kaya sa oil pa delikado sa satuyang salud ng ibang ulan na. Kaya. Pero gumisakan tinapa na may kamatis. Sabayan mo man padik giniris na upo. Tapos may date na lada-lada. May dit na lada, salbata ng siram. Iyo na. Matang pagkatapos. Pakakaon mo pagkabanggi. Ilingon mo si misis mo. Kinang-kinang. Nage. Mataram ka. O, agom karigos na. Masabi si agom mo, pundo daw, puro kaman sa na istorya. Arinda. Ano pa rin Chris? Bako iyo Dr. Chris Gianan? Diba? Pandok mo sa maiso. Ano? Ang pandok mo sa maiso. Ata na nga ni. Ata na. Makonsuelo. Naramdaman ko si May. Kagit ba ito kambos kang amiga mo sa kampo? Ade. Sisay? So amiga mo sa kampo na. Si Manay? Si Manay sa kampo? Kaya nakagit mo kambos ka ito ni. Iyo nga ni. Wala na ba ka ito? Wala na si Manay sa kampo ka ito?
Kaya may nagsalida na. Ang Suminalida, 73 anyos. Nanulokon, parehas mga. Nangulokon gari sa mga kasarabay doon sa pelikula ni, ano yan? Sa mga pelikula baga ni Okay. Odolphe Buda, mga pelikula ni Max Alvarado. So ang panday. Si Lizardo. Si Lizardo pa rin. Madami ko. Ang mga may dad baga, matinandaw niya. Ano rin? Sabi mo ganun mo na, ang mga may dad, matinandaw niya. Totoo yan. Dahil, ano sa Tagalog, ano ko raw? Old, ang gurang matanda. Ako, matanda ako baga. Ano? Matanda. Kaya pala, matandaon. Okay. Sige, pare. Padagusan mo si Ramon. Okay. Bata ba si Ramos sa istoryata? Pare Chris, alat ko na. Wala si Pare Chris, sa padang ko pare. Alat ko na ha. Pare Chris, pare, ano pare, si doktor kaya na Chris Gianan, kung ini geriatric doktor ini? Ikaw siya mga tugang ki-expertise pagkabutabi sa diabetes. Ugaring, baka nag-drive si Pading Chris ngunyan. Nabasa mo ito pa din na publish pa din sa Philippine Star. Nasubahaw da atabi, marayon da pa din sa habab ang glycemic index da kumpara duman sa bagong saplang maluto. Kaya pag-rekomendar na magkaon da ka ito mga tugang undiabetic na mga tao. Nabako sa na masyadong sobra. Tano man na sobra. Mga tugang nakakaraot yan. Di ba? Oh. Baka nagbaba na si Dr. Chris Gianan. Kung ito, may duty. Okay? O yan tabi ang good news. Mga tugang sa tuya ka, boss. Mga liver lovers, kumusta pa sa tuyang lifestyle? Party on a tayo later, nababaliwala pa rin ang liver. Huwag ignorin ang kalusugan ng atay dahil maaritong tamaan ng disease tulad ng fatty liver. Magkakatulong ang araw-araw na pag-inom ng Liver Aid, pero pag may tama na, paano na? Kailangang mag-liver up. Kaya naman, may bagong Liver Aid. Liver Aid Pro. Liver Aid Pro. That's right, Liver Aid Pro. Hindi lang supplement. Ito ay Silimarin Plus multivitamins na may mabisang silimarin pa din para sa proteksyon ng atay. Pero ngayon, may dagdag na vitamins B1, B6, B9 at vitamin B12. Ang Liver Aid Pro ay hepatic protector. Ang hepatic protector ay sustansyang nagbibigay proteksyon, nagpapagaling ng liver injury. It prevents damage to liver cells and aids in regeneration. Ang nadamage na atay maaring muling bumalik sa dating buo at malusog na nyo. Ito pa, ang Liver Aid Pro ay over-the-counter OTC drug dahil ito ay maaring maging support o makakatulong sa treatment ng iba't ibang chronic inflammatory disease ng liver tulad ng alcoholic and non-alcoholic fatty liver, viral hepatitis at liver cirrhosis. Ganun pa man, OTC ang Liver Aid Pro, hindi kailangan ng doctor's prescription. Proper diet at exercise kasama ang araw-araw na pag-inom ng Liver Aid. Yun ang kailangan natin para sa malusog na atay. Mag-liver up na! Liver Aid Pro ay available po sa Mercury Drug, Watson, Southstar Drug, and leading drugstores nationwide. Silimarin Plus multivitamins is the generic name of Liver Aid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Magbabalik ang Pinky-On. Makalipas lang mga tugang kan mga patalastas. Darating na Agosto, magaganap ang Ligtas Tigdas Measles Rubella Supplemental Immunization Activity. Pabakunahan ang ating mga anak edad 6 hanggang 59 buwang gulang o wala pang 5 taong gulang sa mga vaccination sites. Pumunta sa pinakamalapit na health center o sumangguni sa nurse at midwife sa inyong barangay. Magpabakuna para sa Ligtas Tigdas, Bicol. Tagulan na. Uso na naman ang ubo. Mabuti ng handa. May Plemex Forte ako. Ang Plemex Forte ay natural na lagundi. Tumutulong palabasin ang plema para tumigil ang pag-ubo. Ginhawa sa paghinga. Sakto talaga. Plemex Forte. Syrup o capsule. Basta lagundi. Plemex.
Vitex Negundo L. Lagundi leaf is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao, Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Ako si Nina Ortiz, taga Davao. Nung una, sobrang hirap ng kalagayan ko. May problema ako sa kidney at madalas pang tumataas ang high blood ko. Minsan natatakot ako, baka kung ano na ang mangyari sa katawan ko. Pero may nagrekomenda sa akin ng Kidney Care. Uminom ako araw-araw at pagkatapos ng 3 buwan, malaki ang naging pagbabago. Mas magana ang pakiramdam ko, mas nakakakilos na ako ng maayos at ang blood pressure ko, normal na ulit. Maraming salamat sa Kidney Care. Malaking tulong ito sa buhay ko. Kung may problema ka sa kidney o high blood, subukan ang Kidney Care, isang herbal supplement na makakatulong sa pag-aalaga ng iyong kidney at kalusugan. Available na sa Mercury at mga suking butika. Mahalagang paalala, ang Kidney Care ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office 5. Mapapakinggan tuwing Lunes, alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Ready to turn your passion for hospitality and tourism into an exciting global career? Enroll at the Julian College Incorporated. Enroll our BS Hospitality Management or our new BS Tourism Management program featuring free tuition fee for BS Tourism enrollees. At the Julian College, we give you more industry exposure than lecture. Train in state-of-the-art kitchen, restaurant, and barista labs. Get hands-on experience through our partner hotel, Hotel Luca, plus top 5 hotels, passenger ship, and airlines. We are also a TESDA registered training provider for the following TechVogue program: Barista NC2, Bread and Pastry Production NC2, and Food and Beverages Services NC2 with TESDA funded scholarships and assessment right on campus. Train, get certified, build your career. Enroll today at the Julian College Incorporated. Your skills, your future, our commitment. Visit our campus at Imperial Court Subdivision, Phase 2, Legazpi City. Anom na dekadang nang nagsisilbi, min may pagmakulog, asin nagahatod, min magkakanigong pinansyal na produkto, asin serbisyo sa mga Bicolano. Ang Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated, ang kaagapay, asin katuwang, kan pag-abot, kan sa indong mga pangarap, 60 taon nin serbisyo, 60 taon nin pagtitiwala. Kurbaran, ang samuyang mga deposit products. Igwa para sa mga kaakian, saraday o darakulang negosyante, mga estudyante o may mga trabaho. Igwa man in mga loan products. Arugan, Farmers Loan, Barangay Loan, Salary Loan, as in business loan para sa mga micro, small, and medium entrepreneur. Ang gabos sa deposito, naka-insured din hanggang 1 million pesos. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahon kami sa pinakaraning branch sa Indo. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated. We care, we serve, we deliver. Rural Bank of Pilar. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit.
Maugmang ipinipresentar kan lokal na gobyerno kan ginubatan sa pamamayo ni Mayor Gemma Ann Onhoco asin kan sangguniang bayan ang Longganisa Festival 2026. Kapangang bulan na panunin maugma asin kapakipakinabang ng mga aktibidad na mapon Agosto 1 sundo Agosto 15 ngunya na taon. Day 1, Agosto 1, Holy Mass, Agri Fair Opening asin opening kan Beer Plaza Pagkabanggi. Agosto 2, Zumba Competition. Agosto 3, Tree Growing, PWD Day. Agosto 4, Youth Service Day. Agosto 5, Peso Job Fair sa Ofracio Pavilion. Agosto 6, Bloodletting. Agosto 7, Ginubatan Got Talent. Agosto 8, Ginubatan Bodybuilding and Physique Showdown. Agosto 9, Ginubatan Half Marathon asin pauragan sa Ginubatan Kickboxing. Agosto 10, Ligtas Tigdas Program asin ang pinakaabangan, kulinarya asin longganisa Budol Fight. Agosto 11, Street Dance Competition. Agosto 12, LGU Program asin Services Orientation for Barangay Officials. Susundan kan Youth Day. Agosto 13, Civic Parade and Seniors Citizens Night. Agosto 14, Airsoft sa Oval asin Procession sa Banggi. Agosto 15, Agri Fair Closing. Holy Mass in honor sa patron saint of Our Lady of Assumption. Tara na, pasyar na sa Ginubatan. Agosto 1 hanggang Agosto 15, Longganisa Festival 2026. Longganisa, Ginubatan, sarabay sa Branded computer ba ang hanap mo dito sa Bicol? Asus na ang sagot dyan! Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair. Available ang brand new laptops, desktops, printers, gaming desktops, gaming chairs, CCTV systems, at iba pang computer accessories. Hindi lang yan! Quality, branded, authentic, and trusted ang kanilang products na binibenta at very reliable ang kanilang repair services. Authorized service center din sila ng Asus, Lenovo, Epson, Brother, Canon, Sharp Copier, HB Chewy, at Magine. Kaya siguradong maaasahan ang repair at serbisyo. Bisitahin ang kanilang branches sa mga sumusunod na address. Aces, Ground Floor, V&O Building, Quezon Avenue, Barangay 26, Dinagaan, Legazpi City, Albay. PC Micron Daet, F. Pimentel Avenue, Barangay 6, Daet, Camarines Norte. PC Micron Virac, EJ Rubio Building, Gugon, Serangan, Virac, Catanduanes. PC Micron Sorsogon, Unit 1, B. Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Polvorista, Sorsogon City, Sorsogon. Dito ka na sa Aces, sa kalidad sigurado ka. Sa repair at serbisyo, maaasahan pa. Call or text 0917-558-0067. I-like at follow ang facebook.com/alpaycomputer. Pinky on mo, baby! Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Sige, balik kita mga tugang sa programa sa DCGB. Sa dami ng kung anong sakit na kumakalat, influenza, sipon, ubo at iba pa, nakakalimot tayo sa iba't ibang sakit na maaring tumama tulad ng sakit ng atay, dulot ng stress, matatabang pagkain at alak, kawawang atay. Gusto mo bang magkaroon ng liver disease tulad ng fatty liver? Huwag pabayaan ang kalusugan ng atay. Proper diet, exercise, at ngayon mayroon ng Liver-Aid Pro. You heard that right, Liver-Aid Pro. Ibang Liver-Aid ito. May silimarina, may vitamins pa, vitamins B1, B6, B9, at vitamin B12. Karagdagang nutrisyon para sa mas malakas na protection. Ito pa ang Pro. Ang Liver-Aid Pro ay hepatic protector. Bukod sa protection, ito ay nagpapagaling ng liver injury. It prevents damage to liver cells and aids in regeneration. Ang nadamage na atay maring muling bumalik sa dating buo at malusog na anyo. Siring man, mga tugang, ang Liver-Aid Pro ay over-the-counter OTC drug dahil ito ay maaring maging support o makakatulong sa treatment ng iba't ibang chronic inflammatory disease ng liver tulad ng alcoholic and non-alcoholic fatty liver, viral hepatitis at liver cirrhosis. Ganun pa man, OTC ang Liver-Aid Pro, hindi kailangan ng doctor's prescription. Ano pang hanapin mo sa Liver-Aid Pro? Pro Liver, Protection, Pro Health, Pro Treatment, basta may healthy lifestyle, sakto ang Liver-Aid Pro. Mag-liver up na! Ang Liver-Aid Pro ay available po sa Mercury Drug, sa Watson's, Southstar Drug, in leading drugstores nationwide. Silimarin Plus, multivitamins, generic name of Liver-Aid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Henry, ang bida dyan. Alright, sige. O bueno, mga tugang, ikaw na lang kita kibali. 4
4 minutos bago po mag-abot ang alas 4 ni Napon. Henry! Hindi po sa tuya na programa. Ay, sandali pala, sumahiwagang tanog, pangyayari. Nalingawan ta. Madali lang po. Basta unta muna sa mga reactions kanina sa tuyang programa. Dinayla na gina sa kamatis na maharang, masiramon yan. Ang bahaw po, sir, ano nga nito? Ay, nata ito naka-archive. Gusto ko ang sabi ni Mr. Pareho ni John Lloyd kay Ara San Agustin, may gigil sabi niya, na-miss kita. Okay. Dapat palan Sir Hen, may segment ka mo ni Baday mo, taog mohon kami pag nagkakauron ka mong duwa. Ipig-aralan ko, ang ngarang gari kuray ko say ni Sena. Totoo po, dahil sinda ang prenomisahan verbal ng electric company na libre para maka-invest. Now recorded sila sa consumer sa hindi okay na. Sige. Garo po sa Senate hearing ang pigtara mo na system laws kaso bago si Tulfo nagapot sa hearing. Okay, sige po, aramon ko daw. Masiram ang bagong luto na pansit sa bahaw, uyan ang merindalan ko ngunyan. The best yan. O di bueno, tama man yan. Yutaben sa tuya ng mga merindalan mo. Sumaywagang tanog tapalan, kasuwapon, mga tugang uni Kwan sa na yan? 100 peso. Aray ko. Naipit sa kabot ko. Ano po ito? Tabi. Tigwa lang kita 3 minutos bago magtapos mga tugang sa tuyang programa. Magkapod tabi sa tuyang numero na 0969-088-5548. 0966-203-0034 para po sa mahiwagang tanog. Tadya naman kayan. Pero pagka man tuminama, talaga, ludang ko tulos ka mo. Pero pag si Madi, pipaloy-haloy mo na. Ngani na, pirmi si Madi mag-apod. Wall clock po na nagpipintig. Mali po. Wili siya na nagpipintig. Yan. Hen, pigpipitik tabi na lata. Mali po. Hindi po siya pigpipitik na lata. Ano? Dali na, tao. Ay, 2 minutos na sa alas 4 na. Tagdo kiuran. Mali. Mali po. Gari po, iyan, pigpipitik na lastiko na minatama sa tabla, sala po. Sige daw. Sa iba daw ng mga platform, baka lamang may suminimbag tama tao kita kisang pesos na load niya na apon. Para po lamang sa Indogabos. Madali lang. Tailingon ta daw. Baka igwa lamang sa online kinagsimbag. Igwa sa online kinagsimbag. Okay. Ay, baka igwa. Sandali lang ha. Ito. Sabi ni Emily Sigubia, may tanong po ako, paano malalaman na nangangandi ang aso? Ano ito? Nangangandi ang aso na babae ng lalaking aso. Sana po malaman namin ang sagot. Salamat po, Jaime ng Mauraro. Anong nangangandi? Ano pong nangangandi? Lynette Calleja, anong simpo Kuya Hen? Smart po tabi. Smart tabi yon 096 ang 0969 ay Globe ito. Ay smart yon na 0969 088. Globe pala yung kinuyang ko sa kwan. Globe tabi ito Madam Lynette. Globe tabi ha. So smart ko tabi 0969 ako po ini Ma'am Lynette. Smart po ini. Smart po ini tabi. Tabi Ma'am Lynette na naitaw ko sa Indo ha. Okay? Sige, madali lang. Hello, good afternoon. Hello po. Good afternoon. Good afternoon po, maokod. Opo, ano po ang tanog? Ballpen po na pigpokpok sa folder. Ay.
Sala. Bye-bye po. Bye-bye. Mhm. Make up, piglos po. Sagot ko mamaya. Mali. Mali po. Mali. Mali. Tabi. Mali. Ay madali lang. Good afternoon po. Pa-shout out tabi sa Silos family. Yan. Good afternoon sa Silos family. Sabi ni Rosalie Lucido, good afternoon daw. Emily Sigubia. Okay na to. Sabi ni Johan Paulo Silos, good afternoon po. Pa-shout out sa Silos family. Okay na? O di bueno. Mga tugang maparam na kita ta. Alas 4 na. Mga tugang mabalik po ako sa aga, 5 o'clock in the morning sa inyong programa, ang Morning Hearing. Oh, baby, pink yun. Hey, hey. Wala pong tamang sagot. Digdi sa mga texter ta. Griparo ko na po. Walang tamang sagot ha. Luho nagtagdo. Mali. Paggamit ni Neil Cutter. Mali po. Mali. Salamat. Ito po si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Goodbye. Mabuhay. Anong naging